General Abadilla, number 17. Siyempre, the Snake Man. Ayan po si EJ Destresa. Siyempre, Wallet Taliper. Na pangalan ni Brothers. Ayun. Of course, Tajer of their team. Tajer. Marvin Hagler Tajer. Siyempre, ang kanilang double three. Conan the Barbarians. 5 times best player of the game, 1 time most valuable player, number 41. Siyempre, number 20 is Atlanta Silver Medalist, Alain Onyoga Velasco. Number 19, Vendes Mr. Secure. The former flyweight champion of the world, 0-0. Yan naman po siya. Featherweight champion of the world. Partly from the Changas, Rolando Navarrete. Yan po mga players po sa panig po ng Victoria Sound Pride. At sa featherweight naman mga kapatid, number 26, the Pride of Cebu. Siyempre si Garbo, number 17, Lamayan, number 13. Manny Panera, Pugoy, one of the big men. Siyempre si Hinares, number 1. Of course, number 2, Gian Clave. Number 30, Romero. And number 11, number 9, Paul Adornada. Okay. Habang hinintay po natin ang tatlong magigiting na referee's decision. Okay, Pandisal. Nalapot-pot eh. Okay, sa magkabilang panig, Cox. Are you ready? Ready na rin sila mga brothers. Ayun na. Sa mga ladies naman po sa labas, ayun na. Si Madam Sarah, of course, Mrs. High Pointer Montero. The daughter and beautiful wife. Meron ka nagkuha rito. Sino ba asawa? Saga. Si Iris, yun. Gonzaga, yun na. Kay sister, ayun, mga brother. Andiyan po mga referee's decision. Okay, ang head coach po ng Victoria Pride, Sound Pride, Mr. po ng Kilian. Okay, sa mga taga-babae, magandang hapon sa sila na kapatid. Beautiful Friday afternoon. Magiging po natin ang table official. Yun, no? Mr. Donald, siyempre, nakaganda po. Ano pangalan mo na? Dani Boy, pasok po nga. Official Steiner, decorator, Mr. J.R. Namatapit na po yung personal. Napapangtawang ni J.R. So, mga ito, mga po tayo. Okay, thank you, brother. Okay, ang aking po kapatid. Martin Agustin. Cebu, Laban ito kapatid. Ang number 10 ng main man. Dapat po po, number 10. Okay, 18 points. 12 rebounds. 3 is still okay, double. Para makasama mo rin mo. Ano ba nangyari sa atin? Ito ka, pati. Gago, galing ang dribble na rin. Para dami na malat ang sisigar ko, no? Nakastama lang. Okay, welcome our
from Syria, Inta Alarasi. Inta Alarasi, yun. Ay, dalawa lang, di nakaparta na. Dalawa lang. Okay, dalawa, mabibiling mga kapatid. Ay, yung dalawa mga representative ng babae. One game lang po mga kapatid. One game lang. Ang mananalo rito, ang Pina, ang lalalaban po sa mga taga-Egypt. All time. Okay ba tayo sa Egypt? Mr. Tata, hindi ba daw naman? Hindi mo alam. Pinaglaban mo. Oo, na. Mr. Tata, napakaswerte nito. Ganda ang Egypt yan. Kaya sabi ko, baka sinata mo ng Egypt na nakatao ka. Nakatao eh. Rupa mo ko na kasi harapos ko usap. Lagpit niya pa. Wala, tagarito ka lang. Tagarito ka. Hindi ba? Ito, matay mo dito. Tagarito ka lang. Matay mo ko. Alam ko sa mga okay mga. Ayun, yung po ating hindi na ayaw po po sa pera. Ano ko dyan na paano ko? Mr. Edson, ako, Mr. Edson, kita niyo po. Nga, parang sinilaan ang baka. Yan ang nalaw ko. Hindi ko ako sa ito. Hindi ko parang hindi ko. Masama ito. All players, please take the corner. But before we start the game, we are requesting all players of all teams, please proceed. In the middle of our official short break. Okay, team members lahat, kasi champion dito. Sandali lang mga kapatid yan. Opo, pangunahan na mga players sa first briefing lang ito. Pero meron. Para makatulong. Strike saver po sa Romero. Lahat po ng mga basketball players sa Jetta, napuntahan na niyan. Tulong. Pero nagtagal siya sa Kamsi kasi hindi niligawan siya. Kanina pag-umpisa natin, tuloy-tuloy lang natin. Girlfriend mo na, basket. Sakay natin. Kung mapagod tayo, Dito lang ito yung babae. Kaya yung boss natin, yung girlfriend natin is ulo pa lang is walang kumbaga pagpapagod, pagsabi na agad. Okay, pag hindi nyo kaya, magsabi lang ha. Ilaro nyo lang yung kanina laro nyo. Okay, 1, 2, 3, play! Victoriano, lahat kayo, pagkasabihan namin ang konting ano lang, short tripping lang. Okay, pasok ka, lahat kayo. Lahat. Okay, makinig kayo sa sasabihin natin ang official at sundin niyo mga kapatid. Lahat taga sa bahay. Picture ka, i-check sa kabila. Lapit na i-check. Lapit kayo ng konti. Kayo mag-alala, hindi mo kayo magkakapalit ang mukha. Good job, good job. Good job. Ayan ko nga pa. Salamat ka pa din. Thank you, bro. Ay, bawal sa yan. Bawal sa gutom. Hindi, busog ka. Pero pogi-pogi naman siya. Eh, siyempre, alam mo naman tayo. Bata may isip niya. Ito, parang upat ito, Mr. Rom. Parang pinagusto niya dito. Kamayan kayo. Ayan, kasi ang ulam, malimasag. Mayroon po sarahin. Tersaibin. Okay, announcing the starters for Kitahida. Ito po ang pulang mga brada. Ega Norton, Labayan number 17, Kuparas 26, Certificate number 14, and this is number 14. Alcoholic Club, Mr. Edwin. Sabi mo, ayan, kabalik po ng Kitahid. And for BNS, for Victoria, and San Pride, is Tatiana Navarra, kay Sting Magistresa, Pascua, Monte Mentes, and Pachas. Okay, ang kong 75 sa kanig po ng Victoria and San Pride. Okay, at the buzzer, is in charge of the action floor, the Commissioner of the neighborhood from Syria, Inta Alarra. Good job. Kasi sigurado papasa yan. Ayun, para sena. Lagi, Mr. Rachel. Tamata yan, Rachel. Para maistila natin. Okay.
Kabagay. Defense agad. Tulong-tulong ha. Tulong-tulong. Para sa panalo. Pasok na, Genten na, Jeffrey. Ayun. Mabay siya na, si Garma, nag-progress si Garma. Pag-isayin yung bag. Yan, yan. Maluwag. Yan. Paluman. Ayun, number 41. Okay, mga brothers, championship ito. Protect yourself from time. Concentrate on your finger, not to the calls of the officials. Okay, next item number 1 and number 14 for the Germany. This is the championship. Okay, let's have a little bit of Victoria Samai 2-0. Also, Bengala, Rosford Father, Putra by number 17, Lago by number 41. Tapit Mana with the basketball. Dalawang interception number 41. Pasca Mabrada, Almarie, for the number 10, for number 26. Is a pass. Victoria and Sampoint, 4-0. Dan ang laban mga kapatid. First quarter pa lang yan mga brother. Okay. Ang magiging po natin na scorer sa board. Si brother narinig ka rin yun. Dahil ang sumber na kapatid sa Tagang Center. Tonto, number 13 is Sergio. Rebound. Sa pali po na Jedrick at number 13, number 14. Number 14 na, number 41. 14 na, overshoot. Okay, secure. Number 7. Montes, State Mana, Bajada. Still number 14. Lagi Pugoy, number 17. Number 14, Pugoy Mega. Okay, defensive rebound with number 10. Shot up the ball in 14 seconds. Ilang ka ng laban, transition na kaagad. Running game, okay, silver number 20, the ball in 28 seconds. Remaining first quarter, number 10. Chura, okay, number 41. Ganda ng laban, Estrella. Okay, whistle closer. Foul is still on the floor. Charles against number 13 of Jedrick sa kanyang first personal team ball. Number 1 for the red team. This is Satari Patikopon. Kanlaban mga brother. Okay, batting by number 19 niya. Balik bola mga brother. Mas maganda yung bola na yan mga brad. Tandaan nyo ang bola, basta tinagpong ng referee, lumampas sa sa dipdip. Tawag sa ganun, lampas sa dipdip. Okay, good catch by Prentice, Young Yarda, don't go, rebound number 14, Pugoy sa kanyang first defensive ball. Sa kanyang guard, from Cebu, lapit mag-dribble, bumper sa number 14. Pugoy defended by number 21, balik sa number 26, shot clock 40 seconds. Down to 10, number 10, takes the shot. Okay, rebound by number 14, pressure pass para sa number 1, at taas, drive, just for Marker, kapay pass. Lapit ni Dodgers niya sa kahapon, 6-0, okay, 28 seconds. Pass number 14, Pugoy, bounce pass para kay Manny Caner, raise it. Okay, number 17, number 10, substitution, Dansang Washington. Good job. I love this game. Okay, 3 points ay specialist po yung kagabi. Sila po na 3 points at sunod-sunod. Maliban sa kanya, wala na. Okay, Dansang Washington, number 8. Okay. Okay, offensive rebound by number 10. Yes, sir!
is from he scored 6-2, coming down to 4. The ball is 7 minutes, 10 seconds remaining. Their quarter, gentlemen, this is the championship. Wala, defensive rebound by number 41. Okay, to the wrong man, 3 points up is Washington, Denzel Washington. Denzel Jordan. Okay, Malibanero over shooter, number 10. Malibin number 10. Traveling, shot is nullified. Okay. Hindi pwede magpaliwanag ko. Hindi sa nyo ano yun. Arabic lang sa libaron. Arabic lang. Okay, number 7. Nice pointer para kay number 19, Mr. Secure. His take one, takes a shot. Okay, offensive rebound. Okay, second team. Oh, pala shot. And one, knock Victoria and some pride will keep the basketball. 6 minutes 30. First quarter pala mga brothers. Okay, Montero center. Don't go. Fight for the ball. Knocks to the end of number 10. Ayun, meron mga bumper. Paul Gina kay number 19. Sa kanyang first personal team for Madron. Victoria and some pride. Malulod. Siyempre, nabarete. Ito po ang local version. Nabarete, magandang hapon. Ayun, kita niya naman. Ex-capper talaga ito kapatid. Labing walong laban siya. Professional foul, 12 tulog din. 6 minutes 9. Yes, sir. Okay lang. The number 41. 8-5. 3 points late. We're 6 minutes to play. 4 minutes gone by. Still the Pajas. Waiting for teammates for number 41 from the Brick Capel. Don't go, because the number 8 is passes. Number 10. Okay, grabe na yun. Di sinasadya yan, nakapatid sa school. Kapalit siya wag. Kapalit siya? Hindi. Nagdasababas na ito. Yan, napaka napakabait na taon ko. Yes, sir, it's fine. Big man Ward. Score is 10-5. Kalahati mga kapatid, 5 minutes and 30. Okay, merong timeout ang mga reserve timeout. Ang panig po ng mga J-Dade. 3 points party sa 10. Don't worry, comes the number 26 from Cebu. Okay, wala ang kanya Kieran Reyes, number 41. With the basketball, number 41. Okay, with the closer, foul pointing, number 26. Okay, timeout called by Tacheta. Parang balungkot ka na ba ito? Bagay, yung tao na ito, balungkot ang masaya. Kaya na-recognize yung tsura. Parang yung tsura. Hindi ka rin. Kailangan kayo. Apakabert, lakas sa pusit, ano? Pagkabi, wala pusit ang kailangan. Mahilig ka pusit. Manalaban. Score is 12-5 sa mga ladies. Welcome, Madam Karen. Ayun, si Madam Karen na ngayon, pero tumabang po isa. Yes, short bucket ng number 30 sa kanya. McCoy Schumacher. Siya po sa Nero. One of the wingman. Okay, 4 minutes and 55, 12-7, 5 points lead. The ball number 21 for number 41. Okay, shot clock for seconds. Number 41 for number 21. Time to shoot 7. Number 1 again. Let's go, basic rebound by number 41. Okay, referee stops the play. Ball given up by number 10. Oh, all right, 4 minutes, 41 seconds remaining. Kanalaban mga brothers. Okay, at the line, number 41. Estrella, personal palama. Last night, their third game. They extend the lead into 6-13-7. Okay, second free throw is of number 41. One-time most valuable player. Yes, sir. 2-2 by number 41, 14-7, 7 points lead. Okay, come on, defense supply. Number 26. Back to number 10. Against Double Green. Okay, is still goes out. Victoria and some pride. Yan ang hindi Good job, good job. Hirap sila masagin yan. Inbounded by number 1 for number 19, Mr. Secure Memphis.
Looking for, okay, Fernandez tries for three. Don't go, 21, he says pass. Overshooter, okay, number 10 is Derek. So he passes the pass for right. Cross for pass, number 30. Okay, brother. Kakahiya kayo dalawa. Uy! Ate. Wala, mga Victorian Farm. Yung araw, nakaano po yung ano sa bench. Ganda ng laban mga kapatid. Princess Rise. Wala, rebound number 10. Lapit sa dribble number 10. Kay Romero. Yes sir, naisip niya kay Romero. Assist coming from number 10. He scored 14 to 9. The lead down to 5. Ryan, 48 seconds. Lapit sa computer na doon. Ano trabaho mo rin? Sa kampanya, trabaho mo. Ano ka? Agad bahay. Reverend Sargol. Technician brother. Yes, surprise! Lapit naman ang Rida. Interior offense. Okay, score 14-11. 3 points lead. Under 41, besides that. Ubusin na yan sa foul. Number 30, timeout calls for the Victoria and Samprai 3 and 19, 4 of them to 11. Okay, Quebec behind the play. Tatlo pa ka lang mga run. Thank you. Okay, for the investing one, Pag wala mong pwesto sa gitna, babaan mo rito. good job. Kasi, Gumigil siya bro. sumasok sa baba yung dalawa eh. Pero kapag ano, nakita mo yung sa bukas sa gitna, nakita ka. Kailangan muna natin magsulat. Parang isa, mga kapatid. Sunahan muna natin. Lalamang ng mga traffic sila kung sinapareto yung mga motor. Jump na bigay yun. Balik natin, nabibang dyan. Oh, welcome Mr. Boy! Mr. Boy, magandang hapon. Okay, very supportive husband of Madam Karen. Yun. Mr. Boy, okay ba lang? Mr. Boy, sa ano, magpurta ka. Parang mabulati na. Tapos yung parang mga maroon. 3 minutes na eh. Ang sabi niya, tatapay ka ako eh boy. Tignan ka, andit na siya. Okay, ito anak na, bagang bata. Si Bas. Ayun, guwago. Gano'n. Ayun. May, ano ka na, may crush? Meron daw. Sir boy, may crush ka. Bata pa, para sa bata eh. Okay, 3 minutes and seconds. Shot clock 40. Jay, kita Jay. Para palama, para sa tiras ni Bado yun. Okay, defensive rebound. By number 41 para kay Conan. Wala, okay, hindi ka pa number 2. Ang malilit doon, ang brado para kay... Huli ka! Nice one. Okay, shooting number 2. Tulis na laro, number 2, running shot. Yes, sir! That's L1 shot of number 2. 2.5. 27. Tulis na laro ka na. Okay, 41. Nice one. Yes, sir! Great save. Ilapit ng mga productive prize. 16 to 13 associating under 3 minutes and then 2 minutes and 20 seconds remaining. First quarter na Peppers. Okay, bounce pass. Okay, Romero. Ayun. Passive. Housewife, 18-13 brothers, 5 points later. Dami mga businessmen dito ka ba? Dami mga panadero. Okay, ang laman nun Gary. Ball number 41, cross-court pass. For number 19, Conan, ayun na. Kakaga, Conan again. Saro collateral damage. Conan, papalapayag. Laki na mga ganyan.
Yes, sir, ayan ang cancel natin ko na beyond good play. Nagpapisa na number 8. Is there 2016. Kali down to 4 and only 129. Kona para sa number 7. Nice pointer. Montero kagad sa number 18. Ayun na, number 7. Doon number 2 para kay Rentero. Montero, kay Mana. Ang ganda ng video. 60 seconds. It's man para kay Secure. Unahon ay nice man. It's man para kay Secure. Nice one! 46 seconds. Mute kagabi to. Pamatay sulit talaga. Ay, mismatch kayo, no? Pasko. Pangatlo na ba, brother? Pangatlo na. Ayun na. Kamatay ng bola. Baga na, brother. Patay! Patay! Nasunod-sunod ang mga pagkakastikon. Last 12 seconds. Wala nang sakyan. Last 12 seconds. Kasya! Kasya! 7. Marami pang mangyayari dyan. Ayun na, libre oh. Nice one! Mainit! Dahan-dahan kayo sa tubig, kawit ang palakon, mahirap ang buhay. Ano na, nakarete, takin mo na parete. Okay na, ito ang best in takin. Okay, second quarter na, mga brothers, this is the championship. Number 18, balik sa number 2, pumukul ng 3. Wala, okay, number 7 na. Ang na number 8, ito na stay 2. Okay, perseverance, Conan. Wala, Conan. Offensive rebound, number 41. Ayun na, mga kapatid, Conan. By our corner, basket in for the number 30, Romero, second personal foul. Basketball 3 points mo, ayun. Malupit si Conan, silent sniper, mga kapatid. Haba pa ng hair. Laki ng kata, kita niyo naman. Ganyan, malalakas mga kapatid. Tandaan niya sa katawan na lalaki, yung mga body build, nakikita rin yung lakas ng katawan niya. Basta malakas ang katawan sa laro, alam niya na, mahina sa trabaho. Okay, 28-19, the biggest lead, 9 points lead. Okay, ball and red. Para kayo, Romero, yes, answer kay Romero. 20-21, 7 points win. Second quarter na ito, ayan na, backward of the Jangas para sa number 7. Montero, one musical prize selections. Okay, 9 minutes to play. Ball number 2. Lupit, mga may lupit na tinatawag. Open, beyond the arc. Ayun na, fight for the ball. Offensive rebound. Andrade, open. Ayun na, ball number 7. Resto Praga, open na. Takit ng kaklas, mga kapatid. Bang face. Ayun nga, mga brothers. Ball number 18. Okay, napailusulan mo. Sila, yes, sila. Nabarete ang pag-sulat mo. Napailusulan mo. Kinakaya mo. Yung referee na alabati na pangitan sa dupit mo, kaya napaul ka. Ready ka pa rin. Ready, 31. Hindi ka pwede magreklamo yan. Nabarete, arapit lang. Nabarete, hindi ka pwede magreklamo yan. Arapit. Hindi ka pwede English. Hindi man sila na Nagalog yun. Wala, senyas sila Nabarete. Pag may reklamo sa referee, senyas sila Nabarete.
Ano yung papagang? Ingat na dito sa sapatos. Ganun laban. Okay, Benjamin. Ayun, sidestep, nakakuha ng foul against number 22. 8 minutes, 27, 32 to 21, double figure. 11 big points for this. Okay, sending number 10 of the red to the line. Bulls. Mahusay yung number 10 mga kapatid. Tama. Okay. Mr. Thank you very much. From Ilocos Norte. 32-23. Kumaan. Traveling ka, wala. Hindi ka pwede magreklamo ron. Bigyan natin, traveling. Tawa-tawa. 17 seconds. Tawa-tawa ka ron. Shot clock, 14. Time to shoot, out to 12. Lebih mag-dribble, number 10. Oh, sayang. Okay, number 7. Papantayan kapatid. High pointer Montejo. Recover the still by number 2, Andrade. Yes, sir. Lebih number 7. A small pass, fair ball. Jimmy Alapande, parang hindi nalapat na kapatid. Patawad, Jason Castro, Bordeaux na brother. Ayun na mga brother, Conan, mapasag-pasag kapatid. Di siya, nagsusubok sa referee, di maintindihan ng referee. Okay, dyan. Magaling ka sa natin, ha? Pero mahina ko sa English. Dyan, 25. Tanang tama mga brothers, okay, Romero. Medyo yun mga kapatid, ingat kayo, shot knock 7. Shot knock 5 seconds to shoot. Double dribble. 7 minutes left. At Pandizal. 7 minutes left. Okay, counter man-to-man defense. Ang tabler naman defense. Number 7 na 10. Overshoot. Okay, ball by the 3 points artist. Nakakatatlong 30 ng break ng red. Kahit na break. Oh, receive by Rolando Navarrete. 41. Yes, sir. Malupit number 41. The elastic rise. Parang gomang. Elastic mga brother. 6 minutes 44. Ganang laban mga kapatid. Nagkakalim ng score. Katuloy ng tanggalang kabitan. Goal number 10. Looking for the other man. Shot clock 9 seconds. Yes, pass for number 2. Time to shoot 5. Okay, come on. Number 7. Cross-court pass. Para Rolando Navarrete. Ini pa yan, Nino. 6 minutes 14. Shot, mga kapatid. Kontrolado, walang second chance point. Panic ko na lang. Red hit. Ayun na, Navarrete. Activate ka na shoot kanina. Ayun na, pero kumitiyo na nag-rebound. Ngayon, not-good na. Yun yung foul. Ayun, tagal ang mata. Foul ko yung summer dyan. Ingatan yung mata nyo kapatid. Kapag walang mata, di ka nakakita ng magandang babae. Yeah. Alam niyo na. Second personal. Gadilla. Second personal. Isa ka sa pinag-5 ko sa Tigaran. 5.56 seconds. Alam mo, makakalimutan ko yun. Alam na luto ngayon. Luto. Ako lang po. Ito ang karpinaron. 5 minutes 55. Ganang laban mga kapatid. Okay. Yes, kaya sa team natin mga brother. Bola number 10. Ano kayo mga ayun? Para kayo meron sa G1. Ano sa Romero ka? Pero mas malaki yung ako ng ano? Okay, lapit na Navarrete. Navarrete. Aba, gantang pumasan ni Navarrete. Hindi naman nagkasip. Kaya nakasip. Pareho lang ng mga din sa statistic. Okay, that's very funny. 5 minutes 25 to his October 6th portion. Big punch later. Big drop later. Good job.
Wala naman sinin yung referee, wala silang second chance point. Pag nag-miss ang atin nila, rebound sa kagad naman yan. Experience ang 5, ayun na, Hermana. Ang 7. Problem, ganda ng depensa niya. Parang pentakels sa 5. Pentakels. Pag sinabi ng pentakels, kalamay ng octopus yan, pentakels. Okay yun. Number 10 na. Oh, malang kanan. Ada kaya inyo Hayaga, naparete guys. Naparete. Malutin si naparete. Ilapit si naparete. Lakas ng katawan naparete. Pero pangitin yan. Yung matutong pinaparete, magandang player yan. Drive, ayan, dalawang puntos, laki mga kapatid, nakakasal, kano bang pinagano? Ayun na, Denzel, saan na lang. Oo, pinanalo sila, ayun na, nakakamanok, kumbaga ng sapong, nakakamanok. Ano? Tama? Very next 15 here. Okay, Gordon Mountain, looking for Coleman, makatangkataw ni Karen ng kapatid. Para balik sa number 7. Yes, sir! Malapit, nabibiyang yung depensa makapit. Montero, the veteran Montero. Ang kanyang persika sa labas kay Madam Montero. Oh, mana? Number, buti naman. 3 minutes, 20. Balik sa number 10, number 10, daming forces sa kapatid. Ayun na. Naparete! Substitution. Substitution. Number 8. Number 8, stop. Stop. Substitution. Stop. Malupit ang Victoria and Sama Pride. Kala ni Gabi, siya na natawag mo coach. Kala ni Gabi, siya na, hindi na ikaw, yung katabi mo. Okay, tapi harus na, malapit ka na. Malapit na. Basket count, yun na. He's ball by number 23, last 23 seconds, 27, 10. Okay. Ganun naman, team balls number 2. Second pa lang, bonus shot, wala. Okay, because by number 23, cross-court pass, para na Pareto. Tapos na Pareto ka patid. Hindi na nagkakaroon na Pareto ka patid. Ganda naman. Yung bang block niya, taklot lang ata. 25, okay, yun na. 23. Nakala, haba. 2 minutes, 52 seconds. Ganun lang. Nagkakaroon na yung score mga brad. Or sa last week, 47-27. Talang kapatid sa
Ano yan, Sony? Palinaw to sa ano, nung sinubukan namin, linaw nito. Malinis. Galing itong lumber na to. Magaling talaga yan. Yan nagpahirap sa kanila eh. Yan nagpahirap sa kanyang Angeles na yan. Oh. Sa kanila doon sa ano. Kaya kinuha nila yung dalawang yan. Eh. Yung Albabani sa Sheraton. Magaling pa dumipensa yan. Ito magaling din. Walang numero na yan. Yung sila EJ, saka anong bibilis eh. Ayun na, nakapakatak. Kapatid lang, malakas na kumain. 55 seconds. Malakas na kapak, malakas kumain. 60 seconds. Gabi. Outlaw. Ayun. 50 seconds. 47 seconds. 43 seconds. That's not slow. 10 to 2. Number 37. That's last 28 seconds. Sinusungkit na yung bola eh. Nothing. 24 seconds. Kabit nga ng bola para sa kanya. 20 seconds per minute. Last 15. Last 7 seconds. 5 seconds. Score pa po. 55 seconds. Papatay siya. Alam mo naman. Ilan naman dyan? 26. 28. Ganito lang ang sisi. Lalaki. Okay, third quarter. Batul. Natin, kitang-kitang na rin sandal. Masarapin na doon, inakulog ko yung parang sandal. Are. So, ito si pa. Inaanak ko anak na. Tama-tama rin yun. Okay. 57-29. Nagawa ating half-time score. Half-time lead. 28 points down to 26. Okay, 57 shot one. 600. Okay, ball and budget. Then we play number one. It's Basha. Pina. Laki eh. Foul is 14. Tangka na doon yung kapatid. Okay, she's foul number. Ang free throw rin, wala rin sa laki ng tao pag free throw. Wala rin sa laki ng tao. Lapit, mga kapit. Okay. 59-31, 78.3. Shot clock 13. Okay. Ano po tayo? Wala. Wala pa. Okay, namamalit ka lang. Tulit ang bola. 14. Good. Tumalas na. Shot clock 14. Good pa rin na. Ito yung namang whistle. Shot clock 10 seconds. Okay, continue motion. Basket. Foul against 23. Basket yun. Wala nang gagawin yung may bola. Kung di agad, alam nyo may foul. Okay, good job. Good. 59-31. Last two is 33. 26 na lang. Ano na? Pwede na. Fair good. Bakit pa rin kita yun? Ano ba?
Parang 40 seconds ito. 8 minutes 45 seconds. Okay, Navarrete, 20 na. Ayan. Okay, now, 20 seconds. Position. Number 11. Ulit. Alright. Ano reklamo natin dito? Next area na. Para kay 23. O sige, alam sa kanya, bago sinalak ako ng sarili, substitution. Ano reklamo natin dito? Next area yun. Ano? Sige. Ano? Kali nila sabihin ng kita to. Sarabi, mapita ka. Malis. Alright. So make it sure, malis. Okay, 23. We've got the Navarrete. Rapas. Lapit yang katumasa ni Navarrete. Di Navarrete. Ano yan, flyweight champion tayo. Featherweight, yan may kasong kamasa. 8 minutes. Better. Lupit, baca. Hindi na baca. Pero, yan pa. Pero may ilan ako? 30 lang ako pa rin. Ayun. Ayun. Pero, ano numero ako? Hindi naman sa inyo. Okay, bola number 11. Bahmat. Navarrete. Kasama 3 seconds. Okay, pwede ka na ako Pilipino. Navarrete, pwede ka na ako Pilipino. Bagile. Okay, sarap po. 30 lang. Naku. Yan ang sinasabi ko. Yung elimination, parang championship. Yung championship, parang elimination. Ano? Sarap. Okay, sinunod na. 7 minutes, 22 seconds. Ay, sinaparete. Kapit mo parete. Sometimes ang laro ni Barete kung ano ha, pang-MVP. Barete, pang-MVP laro mo. Muling buksan ang puso. Alam mo, mas valuable ito. Muling buksan ang puso. Muling buksan ang puso. Yan. Kasi na-opera na. Buksan muling. Okay. Rebound, Navarrete, pag-wala si Navarrete kapatid. Na-question. So, corner ko rin. Seryoso kapatid. Navarrete, ha? Okay, open. Okay, and here we go for your number 10. Bounce pass. Yes, sir. A good roll. Out of the round. Okay, Navarrete na naman. Lupit Navarrete. Forza lang yun eh. Corner to corner. 23 o'clock. Okay, okay, Navarrete. Kumagaling ko, Navarrete. Elegan shot. Okay. Bola na set of hit. 6 minutes 42 seconds. Bago, nakapatid. Okay, clear track. Okay. Okay, ang sarap mo, pass last tayo na meron. 28 na lang mga kapatid. 28 points. Kung basta nagpapalit ang score, mayroon po yung okay. Okay. Aha. Okay. Pagpapot na patot na ako, ito pa mamaro. Napagalaw na ito. 5 minutes 15 seconds. Okay, number 10. Ang laki ng kaharap eh. Ilang beses sa malalaki? Oo, nakakit siya. Sila! Nagdalawang isip. Pare, inarig sabihin na. Airport, cross pass. Ayan, laying back. Yes, sir. Laying back ka mo yan. Gamit ang oras. Oh, tama. Thank you, parang mark na gusto niyo. Kaya kung ano yan, kaya locate holiday summer 3 So, meron na.
numero 1. Di ba sinabi na ron ni Romero sa'yo? Second team falls na pati. Second team falls. Thank you, bro. Okay, bola na parete. Para kay Bacha. Bacha, Mer, sabi, Destro yan? Kaya lang namin yun doon. Gamit ang oras, ano eh? Ay, sige, sige. Ingat ba? Last 5 minutes. Denzel Washington, Lugo. Yo, pagkatapos ng ano, bakit oras eh? Gamit! Pasok! Ayun, Tayo, Kuya Sam. gamit ang oras, sir. Kuya Sam. Pakaantay mo na lang. Maintenance yan, maintenance sa kampanya na na. Berarti maintenance yan, ano? Tama, maintenance yan. Okay, maintenance. Maintaining the cleanliness of the building. May cleaner ibig sabihin nun. Maintaining the cleanliness, may cleaner ka. Forward sa forward. Outside, ayun. Okay, Denzel, tingnan niyo ang ating score. Nice. Defensive rebound, number 11. Ayun. Isila, yan. Bola na parete na pati. Yan, tulungan mo siya na, no? Relax. 37. Patay. Uy, lumawon! Buti na doon. Hindi, relax lang. Dadami yan. Okay, bola. Basta huwag lang kumpiyansa siya, no? Ayun, number 8. Kasi may habi. Biglang bibitaw. Shot clock 10. Sasabi lang. Wala. Ang laki pala niya. Ayun na. Kasama na yung kay Jojo. Okay, Safety call na Barete. Nice goal. Sige lang, Yel. Ano pa tao gusto mo ng ano, Paulo? Kamuntik mo nang napatay. Ayun. Kaya nga. Tigas ng katawan. Napakatigas ng katawan na Barete. Yun nakapusis. Oh? Good job. Good. Good. Yun na. Bagay free defender. Okay, Sila ba yan? Hindi, sinasabihan sumulas lang. Hindi naman gusto ni Brad yun. Oo. Ang tandaan ang kasama na bola. At pinunin nyo kamay na gano'n. Sumulas. Okay, again, second team. Rating sa second second. Rating foul. Hindi sinasabihan. May rated timer, ha? Abay, mga tao, humiling. Dito daw sa combat. Away from out. Oh, yung rated, ha? Ganda na. Hindi, third pa lang ba yan? Third pa lang pala yan. Mamaya. By next week, Friday din nata, kasi yung mga narito, makakakain ko ng ano. Grand final ka rin, Battle of the, Sus, Marisus. Malas lang, kapatid. Hindi ko yung mali pagkakatagot ng ball. Parang sinisisi ko pag nakakatot ng ball. Parang mali. Patigin mo muna. Yung board namin yung salan. Ano na yun, dali. Na-injure ito. Ingat kayo, kapag yourself. Ingat lang. Bye. 2 minutes 25 seconds. Naniningil mga brother. 2 minutes 22 seconds remaining. Ayan na. Mr. Sam pumasok. Number 1 pumukul ng 3. Oh, tapos mga brother. Robert. JPC yan. Good. Ano mga pag ganyan, pag nangating kamay, ito magkakapera ka. Okay. Yung sunod, pagkalaki ng bigyakan, ha? Rebound by Mr. Zam. Marvelous Marvin Hunter. Former middleweight champion of the world. Daming mga ex-ano rito. Ikaw ba, Eksema. Okay. Yung missing out sa mga papa, Eksema. Ang Barete. Pambakang mga kalawin na Barete. Ganda nilalaro mo na Barete. Ganda nilalaro mo. Di lang maganda siya, gupit mo. Sige na. Pag nanalo kayo, best player ka na Barete. Talagang 20. Okay. 140. 72-40. 32 big points lead. Running shot. Okay, Kalawit rebounds. Ball number 1. Aba.
Okay, 127. Nakapansin ako parang ang second stringer na nasa loob ng jet data. Puro second stringer. Ayun na. Pumukol ng dos. Wala. Okay, rebound. May number 17. Nakakuha pa ng foul against 11. Grab a penalty. Okay, penalty. Penalty kapatid. Malas lang, number 2. Engineer Labayan. Okay, Engineer Labayan. Okay, Engineer pala si Brad. Engineer, okay. Trabaho na, malapit sa makina. Engineer. Abad, Pedro! Hindi po po ng stress. Siyempre, kung sa shaded area, 2 points. Kung ilalayo niya, 3 points, mautang si Brad. Oo, siyempre ilalayo niya sa 3 points yan. Kung pala sa biglar, ikaw sa 15 ka na. 50 seconds. Okay. Ano lang kayo? Relax. Relax kayo. Inhale lang. Okay. Championship talaga mga basta championship ang intensity. Medyo talaga. Okay lang yan. Ganun lang ko din. Last 40 seconds. 12 seconds to shoot. Just pumuko ng dress. Just foul. 75, 40, 35, big points lead, 27 seconds. Sanang lagang kapatid. Okay, baliktad ang nag-resting time, hindi tahit. Ayun na. Yes sir, ayun na, sumagot din, Manny Banero. Si Presidente Barona. Ayun na, si Mr. Gabi. Ayun, Mr. Gabi. Dito pala maganda kumuha kanina. Pagkakapos Mr. Gabi, takot sa asawa. Last quarter na, brother. Ingat lang mga kapatid. Traveling. Kailang kay Kona. Lapat ni Kona kapatid. Okay, Summer. Para kay Gabi. Playing guard Gabi. Balik kay Summer. Sam drive. Yes, sir! Thank you! Okay. Handog niya kay Madam Sara yung 2 points na yun. Okay. Yan po ang chair ng team nila. Yan ang chair. Ang money, si Madam Sara. Chair lang yan, chair. Malupit. Ayan, offensive foul. Kitang-kita. Okay, Mr. Sam, the chair. Offensive foul. The chair. Kasi ang money niyan, ang may bahay niya. Kaya pag sinasama, money, chair. Ang money, babae. Chair lang yan, chair. Yan. Alright, good job. Ang lakas na kapatid. Yun kasi. Okay. Lapit ni Brad. Offensive rebound. May Paner. Yes, sir. 77, 44, 30. 3 points lead. Traveling. Traveling. Okay lang yan. Kinabahan si Coach. Kinabahan si Coach, kapatid. Na-traveling lang kinabahan si Coach. Okay. 9 minutes 5. Bola. Ayun na, open shot. Engineer, okay. Malas na, Engineer. Okay, 23. Favorite niya talaga yan. Parang si Alforque. Favorite niya talaga yan. Bumabali sa area, kapatid. Ball against 10. Ayun na, parang si Alforque yun. Yeah. Team falls number 2. Okay, Alforque. Alforque na naman. Okay, lumabas pa natin di Sara. Jeda hit. Nice ang team nyo. Jeda hit. Napakainit. Hit is stroke. Ayun na. Blind pass yung Brad. Hindi naman sa mata. Blind yun. 8:47. Ganang laban. Si Romero nag-ilang ng pawis. Romero, Kelvin mo. Ayun na. Drive.
Gaganda ng lahat. Mariosep. Okay, lumabas ang bola. Manatili na panin po ng Big Sam Pride. DSD and Company. Okay, next. Nausap ko tinagad. Isang na naman, kita niya naman. The former middleweight champion of the world, Marvin Hagler. Okay, ayun na. Eh, paano mo na? Onyok Velasco. Malupit, Onyok Velasco. Ganun laban. Okay, open na. Yes, sir, for Troy. 32 points. Hirap ng mabot niyang kapatid. Ayan, Gabi Concepcion. Gabi. Tapos Mariosep. Hindi kinasadya. Okay lang yan. Ba, Onyok, bilis ni Onyok. Oo, mabilis ni Onyok. Si Onyok, napakabilis, pero hindi pogi. Oo, mabilis lang. Mabilis lang. Oo, mabilis lang. Okay na, Onyok. May sapatos kami. Kasi po, bumogi ka pa. 11:49 eh. Nag-ano si Abadilla, nagre-reklamo ata para sa solid sapatos, sa palang daw di napapasok. Bubulong si Abadilla. Bros, bubulong. Baka yung solid sapatos, bigyan mo na sa akin. Kumanda pa po. 7:42. Yung mga cameraman, naninigil na. Magkano sisigilin mo? 150, malupit pala si Excel. Negosyante ka Excel. Pampiliro ng pamada. Okay, 7 minutes 42 seconds. House drive. Kinutok mga opisyalis natin sa table. Brother, dahan-dahan ang nguya. Baka maglakad kayo nyo. Masyadong din ang pagkakanguya ng dalawa. Masaya rin ito sa safari. Malam na siya yung kapatid. Ayun na. Marvin Hagler. Danang laban. Tuwan-tuwa sa Matangsara. Victoria. Okay. Manny Paner. Manny Paner. Yes sir. 79 to 51. Okay, 28 points na lang mga kapatid. Kaya lang, 7 minutes na lang. Hirap na agaan yan. Okay, Gabi, may bola. Pinamata sa bonus, 18,000. Okay, Marvelous. Ayun na, open. Okay. Ayun, danang laban. Tama yung referee pumulot, may ahas dyan. 6 minutes 50. Mga manonood mga nakasimangus. Hindi kayo siyang sisilit ang bakit. 6-4 minutes mga kapatid. Ito lang din ang laro basketball. Ayun, ayun na. Malupit, Alforge, Lupit niya Alforge kapatid. Kaliwete yan. 79-54, 25 puntos na lang. Gaganti ata, si Brad. Bayaw, gaganti ng text. Okay, Conan, naging double team. Shot clock 9. Conan natin. Wala. Malupit si Gabi, mautang si Gabi kapatid. Mayroon kalaban sa Tongits yan, hindi nag-e-entra. 6 minutes 19 nakakuha ng bonus sa panatay na kinain namin sa kapatid. 6 minutes 15. Pahingagis na ka, mabumbari atan, papasan. Gabi atan, uwi. Onyok. Lupit ni Onyok kapatid. Onyok. Ayun na, Manny Paner. Yes sir. Goes for 2, 79, 56, 23 puntos. Kaya lang, 5 minutes na lang mga kapatid. 5 minutes na lamang. Okay, Onyok. Naya si Onyok kapatid. Onyok. Ayun na, malupit ang drive ni Onyok. Practicing to die. Okay, nakatikwato pa si Onyok. Depilay ka. Ingat Onyok, ingat kasi... Picture! Onyok, ingat ka kasi dangerous disease ka na. 5 minutes 47 seconds. Tama, lupit ko. Lupit shooter yan, kabisado ko yan. Naniwala lang kayo. Papapatay mo ko pa rin. Atlanta, silver medalist. Dami taga-anak, crowd's favorite, mga kapatid. 81-56. Oo nga, nakita ko. Ayun na, Alforge na naman. Lupit ni Alforge. The acrobatic shot. Ang lakas ka ng katawan ni Brad.
Okay, 5 minutes 27. Malapit ang, ayun, may PDS kaya hindi makuha. Lapit ng second stringer ng Sam, Victoria and Sam. Puro sa kalaban pinapasa. Onyo. Yes, sir, ayun. Kabarbarian sa mga followers. 83-15, 5 minutes 12 seconds. Number 18, Kalimon dribble, number 18 pa rin. Number 18, running shot. Okay, Gabi, kumuha na rebound para kay Onyo. Lapit ni Onyo kapatid. Onyo, ayun. Malupit si Onyo. Kumuntik ang pula tayo. Onyo, tandaan, ingatan niya ano. Oo, ingatan mo kasi mahalaga ka Onyo. Mahalaga ka Onyo. Kasi pag 4:55. Okay, Marvelous. Ayun na, Alborque na naman. 4:45. Alborque. Okay, may fall na kita sa red. Against 8. Okay, Gabi Concepcion. So, free throws para kay Alborque. Bibidyo nga, idol ko yun eh. May tira ng 3 points niya nga, Brad. Kaliwete, shooter, kita niya naman. Wala na kayo. Napurahin mo na lang. Gananda mga kapatid. Oo, ganang important yan. Second, kay Alborque. Okay, air ball, one of the violations, the air ball, take shot, 5 seconds violation, step on the line and entering tuson, yan po ang limang violation sa free throws, yung air ball violation. Okay, ball, wala na Onyo. Kaya inisip niyo Onyo kapatid. Baka yung puna na, bam, sabi ang oras si Onyo kapatid. Oh, yun, hindi ba paago si Onyo? Okay, double foul. Okay, 13 and 11. Okay, double foul. Tambak na eh. Okay. Ikit pumantay. Ayun lang. Tandaan, hindi sinasadya yan. Ganyan ang mga sports na player. Basta nagbuwal o nasaktan yung binabandan, itatayo. Kunyari lang naman yung pagkatayo. Kunyari lang. 4-20. Papalubag lo. Penalty. Na ba? Penalty na ba? Penalty. Penalty. Ilaw daw, brother. Yun. Okay, thank you. At the line number 13. Manny Paner. Wala. Sandali. Iniisip mo yung girlfriend mo, ano? Oo. Ganda girlfriend mo, ganda. Okay. Sexy. Okay. Substitution. Substitution. Pilipinas, girlfriend mo na yun. Pumayag siya, ha? Or may straight to. Pumayag, ha? Sa Philippines. Yan siyempre, nasa abroad game. Ayan. Meron kang karibawa. Sa nasa abroad. Okay. Ganang laban. Okay. Sam tries. Wala. O dandaan. Ingat kayo mga kapatid. Ingatan niyo semento. Last 4 minutes. Okay. Manny Paner. Lopit ng Pecos. Manny Paner. 84. 60. 3 minutes 48. Okay, lumabas ang bola. Para sa Kedain, pumukol ng dress. Okay, Manny Paner. At then, okay, Sam, kumuha ng rebound. Para sa number 10. Dyan, tira dyan! Okay, para kay Dominguez ba yun? Love it. Number 8, para kay Onyo. Nainisyon yung referee Syrian, uy. Shot top 4. Yun! Passer Peter siya nyo, kita nyo naman. Malapit yan, malakas yan. Malakas ako. 86-60. Ba, engineer, pumukul ng dress. Okay lang, engineer. Okay lang yan. Meron pa ba kayo? Last 3 minutes. 26, wala na. Okay, relax lang. Relax nyo ka. Lapit nyo kapatid naman. Okay, shot clock 9. 8 to shoot.
Yes, good for two ang kanyang finger rolls. 8-8. High scoring ball game. They are approaching the last 2 minutes mark of this match in final quarter. Yes, number 18 for try. 8-8 to 63. 25 points made. 2 minutes 27 seconds in the ball game. Score pass. Number 30. Your race. Back in the ball. Number 30. Number 30 attempt. Okay. Oh. Ayun na. Tanalalang kapatid. Bola para sa Jeda hit. Jeda very hit. Dominic Sal. Malapit si Tanalalang kapatid. House line. Oh, ayun. Sinasadya yan. All against Onyong. Penalty. Last 2 minutes 4 seconds. 2 minutes 4 seconds. Lapit si Navarrete. Lumapit dito eh, nangungulangot. Kaya umiwas ako. Oo, kaya alam ko nangungulangot, binibilog ko eh. Hindi kaya nasin sa soft drinks ko. Hindi ko na inumin, Navarrete. Alam kong kala ko eh, pamintang buho, kulangot pala yun. Last 2 minutes to play. Okay. Ayun na, gabi. Paminto ba kapatid? Nakayot niya. Malabot. Ayos sa nunod sa Cots si Gabi kasi mas malalaki yung sweldo niya sa Cots kaya hindi susunod. Sabi na boss, dahan-dahan lang, pinukol. Hindi susunod yan, malaki sweldo nun. Number 11. Okay, Onyong masipag si Onyong kapatid. Oo, si Onyong masipag, magandang gawing ano ito. May ba ano, isang bahay. Bukol na, bukol! Gabi, pumukol ng dress. Gabi, parang nagtaka pa na hindi na-shoot. Mas magtataka ba kung na-shoot mo yun? Parang nagtaka sa di rin na-shoot. Mas magtataka kami kung na-shoot mo. Seryoso. Wala kanina. Oh, ayan. Ginagawa ni engineer. Anong laban na, brother? Number 8. Hindi ah. Attention. Malas. Okay lang yan. 1-2. Okay, ay 4K yun. Kalabas mo kanan, mga kapatid. Wala. Sabi, kumandar pa, 64 seconds. Yun na. Pag sinabi nasa loob, yung apat na kasama niya sa loob, nakukonsumi. 56 seconds. Lapit. Lapit, gabi. Yes, sir. 44 seconds na lang. 44 seconds na lang. Lapit ni Gabi ka ba rin? 37 seconds. Huwag kayong maalis, mga brad. O, yes. Lapit ni Onya kapatid. Yes, sir. Saan si Onya kapatid? 5-0. Last 24 seconds. Engineer. 5-1. Yes, sir. Engineer scores. Last 20 seconds. Okay. Oh. Tira mo, pare! Last 10. Yes, sir. Palaw siya. Kaya na, kapatid. Oh, Sherwin. Okay. The champion. They can start. Once again, everyone.